Hello everyone. So our topic for today is about function, roles, and skills of a manager. Function of a manager. This is the meaning of manager. Is an individual answerable for the performance of group members in the workplace. Ibig sabihin ng manager is, for example, tatanungin siya ng boss niya. Tatanungin yung boss niya, musta yung performance ng employees natin? So, ikaw na manager, sasagutin mo yung boss mo. Ito po yung mga reports, yung mga ginawa nila. Ito yung performance nila. Ito yung mga task na ginawa nila. So, yun ang role ng isang manager. Yun ang function niya. 5 basic function of a manager. The first one, set objective and plan. So, nagpuplano ang manager. So, ganito ang gagawin niya. So, kakausapin niya yung mga employees and then explain niya kung ano ang gagawin today. So, ito yung gagawin mong task, punta ka sa ganito, ito yung mga dapat matatapos this day. And second, organize the group. So, i-disseminate mo yung mga groups nila. So, may in charge sa field, may in charge sa ganito. So, number 3, motivate and communicate. So, motivate and communicate. Sa lahat naman ng relationship, importante ang communication. So, dapat, as a manager, you know how to communicate with your employees. Then, minomotivate mo din sila para mag-work hard sila lalo. Measure performance. So, kung mapapansin nyo sa mga fast food chain, may employee of the month. So, mina-measure nila yung performance kung nagpo-perform ka ba ng maayos, saan ka ba mahina, saan ba yung weakness mo, saan yung strength mo. So, actually okay din yung ganun para malaman mo kung saan yung strength and weakness mo. Para mas lalo kang mag-improve. Develop people, ayan. Kakasabi ko lang, para lalo kang ma-improve. Develop people. So, yun ang function ng manager. Isa siya sa mga nagtatrain ng mga tao. Isa siya sa mga nagga-guide ng mga employee. 4 levels of management. The first one is first-line managers. Cater to the day-to-day operation of the organization. Ang example ng first-line managers ay mga supervisors. Ayan. Yung mga supervisor, bago nila isara yung business nila, doon sa araw na yon, bago sila umuwi, chine-check muna nila ano yung mga nangyayari nung araw na yon. Ito yung mga nabenta ngayon. Ito yung mga pumasok na pera. Nag-inventory sila. Chinek nila kung ano yung mga pumasok na pera, yung mga lumabas na gamit, yung mga nabentang gamit. Then second, middle managers are responsible for looking for the best way on organizing human and other resources to accomplish organizational objective. So, itong middle manager, ibig sabihin yan is yung mga department heads. Sila yung responsible para i-train yung mga employees nila. Sila yung ang human resource director actually, mga human resources, isa sila sa mga middle managers. Sila kasi yung parang katransaction din ng top manager, which is the next one. Yung top manager, yun ang CEO. Yun ang boss ng kumpanya. Top managers are executive with cross-departmental duties who are responsible for the overall direction of the organization. Kaya nga siya yung top manager. Ibig sabihin yung CEO na yan. Overall direction of the organization ang sakop niya. Mula sa department head, sa employee, hanggang sa mga ibang branch pa. 4. Team leader is a new kind of management job with no formal supervisory function. Ang team leader is, for example, yung manager, yung first line manager, kakausapin niya yung employee, yung isang employee. Sasabihin niya na habang wala siya, pwedeng siya muna ang tumayo as a team leader or as a leader. There are different kind of leadership actually. Pero sa next topic, yun madidiscuss. Ito yung mga function na ng mga level of management. First line manager,
Encourages, monitors, and rewards the performance of their subordinates. So, nag-encourage sila, tinitignan nila kung ano yung mga performance nila, tinitignan nila kung tama ba yung ginagawa nila. Then, gaya nga ng example ko kanina, yung mga ibang fast food chain, may employee of the month. Ito din yun, nire-reward nila yung performance ng mga employee nila. Teaches new hires how to do their job. Pag natanggap na sila, so itatrain mo sila, pwedeng bigyan mo sila ng seminar or i-train mo sila para mas malaman nila kung ano yung trabaho nila. Makes detailed schedule and operating plan based on middle management, intermediate range plan. So yung manager, kakausapin yung mga employee, ito yung gagawin, ito yung sinabi ng ng boss natin, ito yung mga schedules natin for this week. Then middle manager, plan and allocate resources to meet objective. So itong mga middle manager na ito, kakausapin niya yung first line manager. O, ito yung mga plano. Ito yung mga gagamitin ninyo. Coordinate and link groups, department, and division within the organization. Itong middle manager na to, sila yung nakikipag-coordinate din sila sa iba't ibang department. Diba sabi ko kanina, ang middle manager ay mga department heads sila. So, nakikipag-coordinate din sila sa mga ibang department heads. Kung ano bang dapat gawin sa business, so gagawin sa mga task at trabaho nila. Monitors and manage the performance of the subunit and individual managers who report to them. So, tinitignan nila yung mga report na ginawa ng first line manager. Tinitignan nila kung nagpo-perform bang maayos yung department nila. Implement changes or strategies generated by top management. Then, pag sinabi ng top manager, yung CEO, na ganito yung gagawin base sa napagplanuhan natin, base sa meeting natin, ito ang gagawin natin. Top manager creates a framework for change. So, nagpo-plano sila for change. Nagpo-plano sila na ano ba dapat gawin. Maglo-launch ba tayong product or hindi muna tayo maglo-launch ng bagong product? I-improve ba natin yung product natin or hindi? Mag-hire ba tayo ng bagong employee or hindi? Develop employees' commitment to and ownership of the organization performance. That's why you're giving your employee na ine-encourage mo sila at rewards at incentive at benefits para mag-stay sila at para mas lalong gumanda yung performance ng employee mo. Create a positive organizational culture through words and action. So, ikaw as a manager, as a CEO, as a boss, top manager, is ikaw mismo, pag may sinabi ka sa kanila, ginagawa mo rin. Pag sinabi mong dapat on time sila, dapat ikaw on time din. Monitors business environment. So, kaya ng sinabi ko before, pag boss ka, nagre-research ka din kung ano ba yung mga gusto at ayaw ng mga customers nyo at ng employees mo. Kinakausap mo din sila, inaalam mo din ano ba yung mga gusto at ayaw nila. Team leaders, facilitate team performance, manages external relationship, facilitate internal relationship. So, yung mga team leaders na to, minsan, nagre-report siya sa first line manager. Nagre-report siya, sinasabi niya na ito yung mga performance ng team natin ngayon. So, nakikipag-usap din tong mga to sa middle manager. Kinakausap niya din pag wala tong first line manager nila. Basic managerial roles na tayo. Type of roles. Number 1, interpersonal role. This role involves human interaction both inside the organization and outsider. So, as a manager, nakikipag-coordinate ka sa loob mismo ng kumpanya mo and sa labas. Bakit sa labas? Yung mga nasa labas na yan is yung mga suppliers nyo. Yung mga nagde-deliver ng mga gamit nyo, pwede din yung mga yon, outsider din sila. Then, specific roles.
Figurehead. In figurehead role, manager performs activities which are ceremonial and symbolic nature. Ibig sabihin is ganito. Yung mga king and queen ngayon is wala na silang power. Kumbaga, meron na lang silang title. Di na sila pwedeng mag-run ng country. Depende kung anong country yon. Kasi yung mga ibang country, meron silang king and queen. Pero hindi na sila kasama sa pagpapalakad ng country. So, figurehead lang sila. May title lang sila. Leaders. Managers' leader role involves leading its subordinate and motivating them for willing contribution. So, sabi ko nga kanina, yung mga leader na to is merong mga different kind of there are different kind of leaders kasi may explain yan sa susunod na topic. Pero ang ibig sabihin ng leaders na nakalagay dito is minomotivate niya yung mga subordinates sila para mas lalo silang mag-perform ng maayos. Liaison role. In liaison role, managers serve as a connecting link between his and outsiders or between his unit and other organizational unit. Kumbaga, ang liaison is gitna siya. Yung manager, nakikipag-coordinate siya sa iba habang nagre-research siya. Pwede niyang kausapin yung supplier. O may kilala ka bang nagsusupply pa ng ganitong product? Nakikipag-coordinate ka sa outside and sa inside din, sabi kasi dito, between his unit and other organizational unit. Ibig sabihin, mismo dun sa department niya, nakikipag-coordinate din siya dun sa kabilang department. Number 2 of basic managerial role, informational role. This role this role involves the sharing and analyzing of information and distributing them as required. So, ang role ng manager is nagdi-distribute siya ng information sa mga employee. For example, sabi ng top manager, ito yung plano natin sa mga middle manager. Kinakausap niya yung mga middle manager. Ito yung mga plano natin. Ito na yung mga dapat gawin. Then, yung middle manager, kakausapin niya yung mga first line manager. Ito yung mga plano, napagplanuhan kanina sa meeting. So, i-distribute mo na sa mga ibang kasamahan natin. Specific role. Una is monitor. Managers scan the environment for information. So, itong monitor na to is, sabi dito, managers scan the environment for information. Is nagre-research yung manager outside. Kumukuha siya ng information. Pwedeng kakausapin niya yung customer or pwedeng nagmamasid siya. Saan pa kaya pwedeng ilagay yung product namin? Saan kaya pwedeng ibenta pa yung product namin? Then, pangalawa, disseminator. In disseminating role, the manager share the information collected with subordinate and others in the company. Diba sabi ko sa monitor, naghahanap siya, nagre-research siya. Actually, dito sa Florida, bago natayo yung Jollibee, may kumausap sa amin doon sa dating office, doon sa office namin. Dati kasi nagtatrabaho sa munisipyo. May pumunta doon. Kinausap kami kung gusto ba namin na magkaroon ng Jollibee sa Florida at bakit. So, base doon, tumitingin na sila, nag-i-scan na sila ng information doon. Kung bang willing na ba yung taga-Florida na kaya na ba ng taga-Florida mag-avail sa Jollibee, yung mga in-offer nila? Willing na ba yung Florida na magkaroon talaga ng Jollibee doon? So, disseminator. Dahil nga doon sa nasabi nga dito, di ba? Collected. Information collected. So, yung mga nakalap nilang information sa amin at sa mga iba taga Florida is shinare ng manager na yun sa mga kasamahan niya, sa mga employees niya. Sinabi niya na ito yung gusto ng mga taga Florida. Ito yung mga ayaw nila, ganyan. Spokesperson. In spokesperson role, the manager represents his organization or unit with interacting with outsider like customer, financier, government suppliers, or other agencies in society.
Diba ang pangulo natin sa bansa natin ngayon is meron siyang spokesperson, si Duque. Yun lang ang ibig sabihin. Kung wala yung presidente natin, busy siya, siya yung magsasabi kung ano yung mga gusto pang iparating ng presidente sa atin. Spokesperson siya. 3. Decisional role. This role involves decision-making on using plan strategy and utilization of resources. So, itong decisional role na to, nag-iisip ang manager kung ano ba ang dapat gawin at hindi dapat gawin. Entrepreneur. As an entrepreneur, the manager assumes certain risks which can affect the organization. Ang entrepreneur daw is iniisip niya muna yung dapat niyang gawin. Kasi merong responsibility ang entrepreneur kung ano man yung decision na gagawin niya, makaka-apekto sa organization nila. As a conflict handler, he has to take care of certain pressures and problems in organization, especially those that are severe that demand immediate attention and action. So, ang manager daw is conflict handler sila. Ibig sabihin, is pag nagka-problema yung department nila, kailangan aayusin na yun kaagad. Iisipin niya ano ba ang planong gagawin. Kaya minsan, pag may nangyari doon sa department na yun, yung middle manager, kakausapin yung first line manager, anong nangyari? Bakit nangyari yun? Resource allocator. As a resource allocator, managers fulfill the demand of various units in terms of human, physical, and financial. So, ang resource allocator na to is ganito. Sa isang department, kailangan pa ng isang employee. Dahil nagkukulang tayo ng isang employee. Ganon yun. Ang resource kasi, itong resources na to, is di lang siya nakadepende sa materials. Pwede rin sa tao. Kung kulang ng tauhan yung department na ito, kukuha ka ng isang tauhan. Kung kulang man yung gamit ng isang department, manghihingi ka ng supply. Negotiator. As a negotiator, manager has to reach agreement with other managers regarding the first right to resources within and outside the organization. Usually, itong negotiator na to, nakikipag-deal siya sa mga ibang manager. For example, sa department namin, kailangan din namin ng computer. Kaso yung budget ng company is maliit lang. So, mag-uusap kayo, sino ba yung mas nangangailangan ng computer na yon? Yung department A ba or yung department B? So, nakikipag-negotiate din sila. Skills of a manager. Dapat daw, as a manager, dapat meron ka nito. Una, technical skills. Require the ability to apply proficiency or expertise to perform particular tasks. So, proficiency, technical skills, ibig sabihin, is meron ka nito. For example, nasa Department of Finance ka. Dapat, meron kang knowledge about sa finance. Or graduate ka at least ng 4 years ng financial management. Kasi, nagre-require siya ng technical skills. Human skills. Exhibit the ability to sanctly work in cooperation with others. As a manager, dapat marunong kang makipag-usap sa tao, di ka nahihiya, marunong kang makisama. Number 3, conceptual skills is the ability to see the total picture of the organization, to know how the different parts affect each other and how the company fits into or is affected by the external environment. As a manager, dapat, alam mo yan, malawak ka. Nag-a-accept ka ng criticism, nag-a-accept ka ng feedback sa ibang tao, nag-a-accept ka ng ano ba ang dapat gawin kung binigyan ka man ng advice para mas mapabuti pa yung trabaho ninyo. Diagnostic skills. Manager's ability to visualize the most appropriate response to a situation is important. So, ang manager is parang doktor din siya. Inaalam niya kung ano yung problema muna.
then dun niya gagawin yung solution. Communication skills is required equally at all three levels of management. So, lahat ng mga, yung doon sa tatlong level ng management na diniscuss ko kanina, first line manager, middle manager, and top manager, requires communication skills. Kailangan yung communication skills ng tatlong yon is okay and equal sila. Kasi pag nasira yung communication, walang mangyayari. Hindi magiging okay ang organization nyo. Magkakaproblema kayo. Leadership skills is the ability to influence human behavior. So, gaya ng sabi ko kanina, itong leadership skills na to, matatakel na to sa susunod nating lesson. So, pero as a manager, dapat may skills ka na ganito. Motivation to manage is the evaluation of how inspired employees are to interrelate with superiors, involve themselves in a competitive situation, confidently behave toward others, inform others what to do, recomp- recompensate fine behavior, and discipline fine behavior and discipline bad ones, execute action that are seen by others, and systematize administrative tasks. So, ang ibig sabihin ng motivation to manage is kinakausap mo yung employee mo na, okay itong ginawa mo. You did a good job. Ayan. Sabihin mo lang siya ng simpleng ganon, mamomotivate yung employee mo. Or, pag nagkamali siya, kakausapin mo siya na kayo lang dalawa, na walang ibang tao na nakakarinig. And, binibigyan mo siya ng advice, kinakausap mo siya ng maayos. As a employee, for me, okay yung ganon. Yung kakausapin ka lang, okay yung ginawa mo. Yung mga ganong simpleng salita lang, mamomotivate ka na magtrabaho ng maayos. At pag na-appreciate nila yung trabaho mo. And that's the end of my discussion for today. And goodbye and have a nice day.